Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mauricio. Taong 1952, Santa Ana, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang angka ni Mauricio sa bundok. Kilala sila sa mga baryo bilang tribo ng mga igorot o mga taong naninirahan sa kabundukan. Dahil sa doon na siya ipinanganak, kaya na may sanay na si Mauricio sa araw-araw na ganap sa gubat. Noong bata pa siya, naging abala siya sa pagsasanay upang maging isang malakas na maninila sa kanilang tribo. Ang tanging kompetisyon kasi noon sa angka nila ay ang pagalingan sa paninila ng mga hayop. Kapag mahusay ka sa ganoong larangan, may tsansa kang mamuno sa mga tao kapag ikaw ay tumungtong na sa hustong kulang. Yon ang kaisa-isahang pangarap ni Mauricio, alinsunod sa landas na kasalukuyang tinatahak ng kanyang ama. Sa halos 3 dekadang pamumuno ng kanyang ama sa kanilang tribo, marami na siyang natutunan. Bagaman bata pa ang kanyang pangangatawan, napakarami na niyang karanasan. Sa pagtungtong niya noon ng edad 17 taong gulang, doon na nagsimula ang una at huling pagsubok ni Mauricio. Kinakailangan niya noong maglibot sa kabuuang bundok ng Cordillera, patungo sa kabundukan ng Sierra Madre. Bale, 35 kabataan noon ang napiling kalahok ng kanyang ama upang sumailalim sa pagsubok. Bago mag-umpisa ang pagsubok, dumaan sila Mauricio sa napakaraming mga ritual. Napansin niya noon ang iilan sa kanyang mga kasama na animoy hindi man lang nakakaramdam ng kahit na anong pangamba. Samantalang siya, halos hindi na makakain gawa ng matagal na niyang narinig ang naging karanasan doon ng kanyang ama. Tapatan din itong inilahad sa kanya na may posibilidad siyang mamatay sa pagsubok na yon. Sa pagsapit ng dilim, doon na sinimula ng kanilang huling salo-salo ng buwan. Nagbigay na din ng abiso ang ama ni Mauricio sa lahat ng kanilang miyembro na sa pagsapit ng susunod na araw, magaganap na ang paglalakbay ng kanilang mga napiling maninila. Matapos ang maliit na salo-salo at pag-uusap, agad namang umuwi silang mag-ama sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, napansin niya noong hindi ito nagsasalita sa kanya na para bang nababahala. "Tay, huwag ho kayo mag-alala. Walang mangyayari sa akin," wika ni Mauricio sa kanyang ama. "Siguraduhin mo, anak. Umaasa ako sa iyo. Hayaan mo. Sa pagbalik mo, magluluto ko ng pagkaing paborito mo." Nang marating na nila ang kanilang tahanan, agad namang iniabot ng kanyang ama ang isang maliit na patpat na merong mga nakaukit na simbolo. "Anak, kung sakali mang makakita ka ng tribo sa paglalakbay mo, hanapin mo ang tribo ng mga isnag. Sila ang makakatulong sa iyo sa pagsubok na ito. Ipakita mo ito at ilahad mo sa kanila ang pangalan ko. Alam mo na ang lahat ng iyong gagawin, kaya inaasahan kong handa ka na. At nga pala, magdoble ingat ka rin. Balita ko may kumakalat na tribo ng mga aswang malapit sa bundok ng Sierra Madre. Hanggat maaari, sa paanan ka dumaan pag nadapo ka na sa lugar na yon." "Sige tay, makakaasa ho kayo. Matutulog na ako." Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan nang naglalakbay si Mauricio kasama ang kanyang mga kaibigan.
Habang binabagtas nila ang daan, tuwang-tuwa pa ang iilan sa mga ito na parabang laro lamang ang kanilang gagawin. Lahat ng tumatawa noon ay hindi kinakausap ni Mauricio. Sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na hindi yun seryoso. Sa pagsilay nila sa pinakaunang bundok na kanilang daraanan, agad naman silang naghiwa-hiwalay. Ang tanging kasama niya lamang noon ay ang nag-iisa niyang kababata na siyang kaibigan niya hanggang pangkasalukuyan. Makalipas ang 2 araw na paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Doble-doble ang kanilang pag-iingat sa bawat lakad na kanilang ginagawa upang makaiwas sa anumang insidenteng maaaring mangyari. Ang labis na iniiwasan noon nila Mauricio ay ang mga ahas na merong patrianggulo ang ulo at merong bumubukang mga leeg. Alam kasi nila noon na kapag natuklaw sila nito, yun na ang katapusan ng kanilang buhay. Sa pagdating nila sa isang maliit na sapa, bahagya muna silang nagpahinga para kumain. "Magwen, marami pa ba tayong pagkaing dala?" tanong niya sa kanyang kaibigan. "Oo, marami pa naman. Kasya pa to ng mga 2 o 3 linggo. 1 oras ang lumipas. Agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Medyo banayad lang ang kanilang paglalakad noon, gawa ng napakarami pa naman nilang oras. Naririnig din nila sa kabilang parte ng lugar ang kanilang mga kasama na halos ilang metro lamang ang layo sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, bigla naman siyang natigilan nang makaramdam siya sa paligid ng kakaiba. Animoy merong sumusunod at nagmamasid sa kanila, subalit hindi nila yon nagagawang makita. Nang mapagtanto ni Mauricio na walang ibang tao sa lugar, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Sa loob ng 2 linggo, nagtagal ang kanilang pagdududa ukol sa nilalang na animoy sumusunod sa kanila. Hindi nila alam pero pakiramdam nila tuwing gabi, merong aninong nagmamasid sa kanilang pamamahinga. Nagbago lamang ang pangyayaring yon nang makasilay sila ng isang tribo na medyo malapit sa paanan ng isang bundok. Silang 2 lamang ang mapalad na nakapasok doon sa pamamagitan na rin ng kanyang daladalang patpat na merong nakaukit na mga simbolo. Habang nananatili doon sila Mauricio, napag-alaman nilang ang tribong yon ay kabilang sa tribo ng mga isnag. Halos inabot din sila ng 3 araw sa lugar upang malaman ang bawat daan ng bundok na maaari nilang madaanan. "Iho, mag-iingat kayo. Ang tribong ito ang pinakahuling daan ng inyong seryosong paglalakbay. Sa unahang bahagi nito, makikita ninyo ang napakalapad na kagubatan at kabundukang hindi nyo pa nasisilayan. Mag-iingat kayo. Naglipa na sa mga lugar na yan ng mga mababangis na hayop, kabilang na ang mga taong may kakaibang mga kakayahan. Heto, bilang pag-alala sa kadakilaan ng iyong ama, dalhin mo itong pana. Makakatulong ito sa inyo kapag nalagay kayo sa panganib." Wika ng pinuno ng tribo ng mga isnag. "Maraming salamat ho. Sige ho, mauna na kami," sagot naman dito ni Mauricio. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ramdam na nila ang paglalim ng kagubatan. Sa unahang bahagi ng lugar, doon nila nasipat ang mga punong ni minsan ay hindi pa nahawakan ng tao. Pakiramdam nila doon, isa yung buhay na gubat na pinamumugaran ng mga mababangis na hayop. Habang binabagtas nila Mauricio noon ang daan,
Ni sigaw ng kanilang mga kasama ay wala na silang naririnig. Inakala nilang nauna na ang mga ito, gawa ng inaasahan nilang hindi yun nakakita ng tribo sa ibayong parte ng lugar. Sa pagdating nila sa puso ng gubat, doon na dahan-dahang nagbago ang lahat. Sa unang pagkakataon, nasipat nila ang iilang mga panauhing minsan nilang naramdaman na nagmamasid sa kanilang paglalakbay. Habang pinagmamasdan nila ang mga itong nakatago sa mga puno, halos kumawala na ang labis na kaba nila Mauricio sa kanilang mga sarili. Maya-maya pa, dali-dali naman silang kumaripas ng takbo upang lumayo sa mga ito. Sa sobrang takot nila noong dalawa, hindi na nila nasunod ang daan na dapat nilang tahakin. Habang patuloy silang nananakbo, rinig na rinig nila ang mga pagaspas ng damo di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Upang matakasan nila ang mga ito, maigi naman silang naghanap ng pagkukublian sa buong paligid. Pagsilay nila sa isang punong may malawak na butas sa ilalim, dali-dali naman silang sumuot doon. Habang nagkukubli silang dalawa, doon nila nasipat ang 3 nilalang na kalahating tao at kabayo. Nasisiguro ni Mauricio na hindi tikbalang ang mga nilalang na yon sa kadahilan ng minsan ang inilahad ng kanyang ama na walang kapangyarihan ng tikbalang sa ilalim ng sikat ng araw. Pagtitig ng kanyang kaibigan sa pagmumukha nito, bigla naman niyang nasipat ang paglingon sa kanila ng nilalang na siyang naging sanhi upang mabilisan niyang isubasub sa lupa ang pagmumukha ni Magwen. "Huwag mo siyang tingnan! Baka makita tayo!" bulong ni Mauricio. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi na nito sinubukan pang tingnan ng mga nilalang. Maya-maya pa, mabilisan din naman yung kumaripas ng takbo patungo sa kabilang ibayo ng bundok. Pagramdam nilang wala na ang mga nilalang, nagpasya silang manatili doon ng kalahating araw upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Sa puntong nakaramdam na sila ng lakas sa kanilang mga katawan, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Ibang-iba na ang estilo nilang dalawa sa kanilang paglalakad, gawa ng takot na takot silang muling masilayan ang mga nilalang na yon. Kapag sumasapit ang hapon, agad naman nilang itinitigil ang kanilang paglalakad upang makahanap ng ligtas na lugar. Sa halos higit 1 buwan, ganoon ang naging gawain nila Mauricio. May mga pagkakataon ding wala silang nagiging tulog sa buong magdamag, gawa ng nararamdaman nila ang paglalakad ng mga malatikbalang na nilalang di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sa pagtungtong ng panghuling linggo bago matapos ang buwan ng kanilang paglalakbay, narating na nga nila ng ligtas ang tribo ng Isnag. Tuwang-tuwa sila noon ni Magwen dahil para sa kanila isa yung maituturing na tagumpay. Inaasahan na nila Mauricio na may sasama sa kanila doon, alinsunod sa mensaheng ipinadala sa kanya ng kanyang ama. Nang makausap na niya ang pinuno ng tribo, doon na niya inilahad ang mensaheng kanyang daladala. Pagkarinig nito ng matanda, walang pag-aalangan nitong tinawag ang isa sa kanilang pinakamagiting na mandirigma. "Bingka, samahan mo itong mga bata hanggang sa matapos nila ang kanilang paglalakbay. Siguraduhin mong makakauwi ito sa kanilang tribo upang maipakita mo ang ating pagtulong sa kanilang pinuno. Dalhin mo ito, ibigay mo sa ama ng batang ito kapag nakarating na kayo sa kanilang teritoryo." Wika ng pinuno ng mga Isnag, pagkatawag nito sa kanilang pinakamagiting na mandirigma. Nang marinig ito ng lalaking nagngangalang Bingka,
Agad naman itong lumapit sa kanyang pinuno. Kinuha nito ang iniabot noong patpat at dali-daling isinilid sa kanyang bulsa. Matapos yan, sinamahan nito sila Mauricio patungo sa isang kubo kung saan doon sila magpapalipas ng gabi. Sumama na din sa kanilang pagtulog itong si Bingka upang makilala sila nito ng lubusan. Sa halos isang gabi nilang pag-uusap, doon nila napag-alaman na si Bingka ay nagtaglay ng basbas ng kalikasan sa pamamagitan ng isang makapangyarihang bato. Ayon sa binata, nakuha niya ito sa mismong dila ng ahas na nakasalubong niya sa gubat. Alam niyang kakaiba ang batong yon, gawa ng sa lahat ng ahas na kanyang nasipat, wala pa siyang nakitang ahas na kulay puti at pula. Dagdag pa nito na sa pamamagitan ng bato, nabibigyan ng liksi ang kanyang pangangatawan at lakas para makipagsabayan sa mga demonyong naninirahan sa gubat. Ipinagtapat din sa kanila ni Bingka na nagawa na din nilang mahuli ang isa sa mga malatikbalang na nilalang na minsang nasipat nila Mauricio. Gusto niyo bang makita ang mga nilalang na yon, Mauricio? Tanong ni Bingka matapos nitong mailahad ang sikreto ng kanilang tribo. Nang marinig nila ang sinabi nito, bigla naman silang natigilan sa kanilang ginagawa dahil sa labis na pagkagulat. Si Magwe noon, halos manginig na ang buong katawan sa takot dahil sa mga bagay na kanyang narinig. Maya-maya pa, bigla namang napatanong si Mauricio sa binata ng, Totoo ba yan? Nakahuli kayo? Paano nyo sila nahuli? Nang marinig ito ni Bingka, agad naman itong tumayo sa kanyang pagkakahiga upang tunguhin ang lugar ng kanilang tribo kung saan nila itinago ang nilalang. Sumunod naman silang dalawa noon nang sa gayoy mapatunayan nila ang sinasabi ng mandirigma. Sa pagdating nila sa isang kubong walang bintana, dali-dali naman silang pumasok. Pagsilay nila sa loob, bumungad sa kanila ang napakaraming gasera na nakapalibot sa nilalang na nakatali sa sahig. Ayon kay Mauricio, ordinaryong tao lamang ang nilalang na yon, subalit kapag hindi ito naiilawan ng liwanag ng apoy, bigla na itong nagiging anyong tikbalang. Kaya lang naman maraming gasera sa paligid upang mapigilan ang nilalang na yon na makapagpalit ng anyo. Garyaw ang tawag niyan sa amin. Kalahating tikbalang at kalahating aswang. Paborito nilang pagkain. Siyempre mga laman ng tao. Yang demonyong yan, bago ko yan nadakip, meron niyang nilulon na isang batang halos kasing edad ninyo. Bilang parusa sa kanya, naglagay kami ng malalaking daga sa kanyang tiyan na unti-unting bubutas sa kanyang balat hanggang sa pumasok na ito sa kanyang laman loob. Wika ni Bingka. Dagdag pa nito na ang mga nilalang na yon ang totoong salot sa kabundukan ng Cordillera. Kung hindi dahil sa mga ito, malaya silang makakakuha ng mga galang hayop sa kabuuan ng bundok. Hindi rin sila magsasayang ng kanilang lakas sa pagbabantay tuwing gabi ng kanilang tribo. Matapos itong marinig ni Mauricio, agad naman silang lumabas sa kubong yon nang nananatiling tahimik. Halos hindi sila noon makapagsalita, gawa ng muling nanumbalik sa kanilang alaala ang kanilang karanasan sa ganoong uri ng mga nilalang. Sa pagsapit ng umaga, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nang marating nila ang dulong parte ng bundok, kinuha nila ang isang natatanging halaman na pinapakuha sa kanila ng kanyang ama. Akala ni Mauricio magiging madali na ang lahat, pero nang umpisahan na nilang bagtasin ng daan pauwi, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin.
Hindi pa man sila nakakalayo sa tribo ng Isnag, agad namang tumambad sa kanila ang 3 garyaw na nagbabantay sa daan. Nang masipat sila nito, bigla naman itong itinaas ang kanilang 2 paa at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kinaroroonan nila Mauricio. Habang nananakbo sila sa daan, doon pumasok sa kanyang isipan ang panang ibinigay sa kanya. Nang medyo makahanap na siya ng tiyempo para umatake, agad naman niyang kinuha ang palaso nito at walang pagdadalawang isip na inasinta ang garyaw na kasalukuyang pinipigilan ni Bingka. Pagtarak doon ng kanyang palaso, yun naman ang naging hudyat ng binata upang undayan ng saksak ang nilalang na yon sa dibdib. Sa sobrang talas ng hawak ng patalim noon ni Bingka, hindi na nakapalagpa ang nilalang. Mabilisan niyong bumagsak sa lupa habang unti-unting nagiging isang ordinaryong tao. Matapos ang pangyayaring yon, mas lalong nag-angil pa sa galit ang mga garyaw dahil sa pagkawala ng kanilang kasama. Maya-maya pa, buong lakas namang sumugod ang mga ito sa kanila ng walang pagdadalawang isip. Ginamit ni Bingka ang galit ng mga nilalang na yon upang sumunod yun sa kanya sa parte ng gubat kung saan nagkalat ang mga patibong ng kanilang pangkat. Habang nananakbo silang 3, mariing ipinaalala sa kanila ni Bingka na nakamamatay ang mga patibong sa lugar. Lahat ng mga patalim na nakakubli doon ay merong mga laso ng ahas na hindi bubuhayin ang sinumang masugatan nito. Upang maging ligtas silang 2, bumuntot sila sa likod ni Bingka sa kabila ng mga garyaw na kasalukuyang humahabol sa kanila. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang pananakbo nang makarinig sila ng isang malakas na kalabog sa likurang bahagi ng daan na kanilang dinaraanan. Pagsilay nila doon, tumambad sa kanila ang mga nilalang na nakahandusay sa lupa. Hindi na nila ito nilapitan sa takot na buhay pa ang mga yon. Ang tanging ginawa na lamang doon nila Bingka, magmadali sa kanilang paglalakad upang makalayo sila doon sa lalong madaling panahon. Isang linggo pa ang lumipas, naging payapa naman ang kanilang paglalakbay. Medyo mahinahon na ang kanilang paglalakad papauwi sa kadahilan ng wala na silang nararamdamang takot sa paligid. Bingka, sa tingin mo, nakabalik na ba yung mga kasama namin? Tanong ni Mauricio habang binabagtas nila ang daan. Hindi ako sigurado pero duda ako. Kukunti lang sa inyo nakaligtas sa paglalakbay na ito. Hindi mo pa ba nauunawaan kung bakit ka tinulungan ng iyong ama? Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang makasilay sila ng katawan ng isang binata na kasalukuyang naaagnas sa gilid ng daan. Pagsilay nila ni Magwen sa kasuotan ng bangkay na yon, bigla naman silang nanlumo, gawa ng nasisiguro nila na isa ito sa kanilang mga kasama. Upang maalala yon ng kanilang tribo, kinuha nila ang pang-itaas na kasuotan nito. Itinago nila yon upang maipakita ito sa mga magulang ng mga binatang kanilang kasama. Bago pa man sumapit ang unang araw ng ika-4 na buwan, narating na nga nila ang tribo ni Mauricio. Pagsilay nila sa lugar, bigla naman silang nagulat sa kadahilanang sila ang pinakahuling nakauwi. Napag-alaman din nila Magwen na tanging sila lang din ang nakatapos ng pagsubok. Ang 5 nakaligtas ay hindi na tumuloy sa kadahilanang hinabol din pala ang mga ito ng mga garyaw. Sa 35 kalahok, tanging 7 lamang ang nakaligtas. Mauricio, nakuha mo ba ang pinapakuha ko?
Tanong ng kanyang ama pagsilay sa kanya nito. "Oho tay, nakuha ko naman ho." Sagot naman niya rito habang iniaabot ang isang natatanging halaman. Matapos siyang makuha ng kanyang ama, agad naman itong isiniksik sa isang tela ang halaman. Habang kinakausap sila nito, bigla naman niyang iniabot ang isang kasuotan ng kanilang katribo. Ipinakumpirma niya sa pamilyang naroon kung kanino ang kasuotang yon. Bagaman mahirap para kay Mauricio na ilahad ang pagkamatay ng kanyang kasama, wala siyang magagawa kundi sabihin ang totoo. Pagkakita ng pamilya ng biktima sa kasuotan ng kanilang anak, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ng mga ito habang hawak-hawak ang kasuotang kanyang iniabot. 2 araw ang lumipas magmula ng kanilang pagdating. Agad naman siyang nakilala sa kanilang lugar bilang susunod na pinuno ng kanilang tribo. Matapos itong masaksihan ni Bingka, agad din naman yung nagpaalam sa kanyang ama. Bago ito tuluyang umalis sa kanilang nayon, mariin itong inihabilin sa kanya ang mga panganib pa sa gubat na kinakailangan niyang iwasan. Ayon kay Bingka, hindi lang mga garyaw ang nagbibigay kilabot sa gubat sa kadahilan ng marami pa sa mga ito ang hindi pa nila nakakasalamuha. Dagdag pa nito na, bagaman isang katakatakot na gawain ang paninila, marami din yung naidudulot na maganda sa kanilang tribo. Mauricio, sa susunod nating pagkikita, aasahan kong isa ka ng mahusay na maninila. Wika ni Bingka matapos nitong mailahad ang mga dapat niyang ipaalala sa binata. Sa paglipas pa ng taon, lumaki na nga itong si Mauricio. Naging tanyag itong maninila sa kanilang lugar kasama ang kanyang pangkat. Napapadpad na din siya noon sa tribo at doon niya nakilala ang kanyang kaibigang nasa baryo. Kapag meron siyang panahong bumaba, tumutungo siya sa bahay nito upang makipag-inuman. At sa pamamagitan ng kanilang masayang pagkakaibigan, doon nalaman ng taong nasa baryo ang tungkol sa karanasan ni Mauricio na isang maninila sa kabundukan ng Cordillera. At doon din napag-alaman ng taong ito ang tungkol sa isang napakadelikadong nilalang na kung tawagin sa kanilang lugar na isang garyaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang lakas nitong garyaw. Isipin niyo, yung purong tekbala nga sobrang lakas na. Paano pa kaya kung hahaluan mo to ng kalahating aswang? 'Di ba? Tapos talagang parang baliktad 'Di ba tuwing naglalakbay ito sila Mauricio, maninila sila. Pero ang nangyayari, kapag napapasok sila sa ibang teritoryo na hawak ng mga garyaw, yung mga garyaw naman yung maninila. Kumbaga parang sila naman yung mga hayop. Parang ganun yung nangyayari, 'di ba? Siguro kaya maraming namamatay dito nung mga panahong to. Hindi natin masasabi. Tapos ang pinagtataka ko lang rin sa kwento, bakit kailangang 35 ang utusan ng tatay niya para lamang makarating doon sa baryo ng mga isgaw? Bakit kailangan ganun? Ano yun? Sakripisyo? Pinapalabas lang siguro ng tatay niya na ganun karami yung kalahok, tapos yung anak niya yung mananalo. Kasi simula pa lang, binigyan na siya ng patpat So yung patpat na yun, parang gate pass yun di ba? Sa iba't ibang tribo. So parang doon lang ako medyo napaisip. Bakit kaya ginawa yun ng tatay niya? Di ba? Na kailangan pa mag-involve ng sobrang daming binata. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.